Oh, my God.
Next kinabigyan ng atos, Petrivo, Andonia, Mandaragat, sa barangay Donia Mesita, yan, Pangilinuman.
Again, let's give a big round of applause to Pico Kabir sa Barangay Ulo, Nandos. Saya. One.
Palakpakan pang pro ang performance sa tribo.
Yan, Tambarangan. Amon ipapasalamatan ang barangay captains isang barangay kebutuan ng Kamparangan. Viva! Viva Persilio!
Nasaksihan
ang floor performance sa vivo Kaburaw nun nga gikukumpulir sa barangay Pabarihan